Good morning mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay tungkol po sa pag-award po ng ating mga kapulisan ni Mayor John Titangco, ni Vice Peter Nuco at si Nanay Delta Pineda doon sa mga force multiplier na nagbigay ng sakripisyo noong mga panahon ng mga lockdown. Yan, yung mga kantabay po ng ating PNP, mga force multiplier na nag-duty sa mga boundary po ng Pampanga, sa mga barangay at noong mga panahon ng Uplang Kaluluwa. Ayan, yung undas po. So bago ko po umpisan tong aking video, ipasok po muna natin ang intro. Kasama ko po si Bro King. Yan, isa ko po to. Good morning po. King Ginto. Yan. Bali kamag-anak po to. Yung tatay niya tsaka yung nanay ko, kapatid. Bro, good morning. Good morning. Ito si Bro Dolpo. Ang tatay ni Master Founder Bray. Good morning. Good morning po. Good morning. Marami tayong mga tropa na nandito. Ayan, nagdadatingan na. May iba na, si sister nandun. Maya po siguro mag-umpisa, nagdadatingan na yung mga tao. Hindi naman, kasi kami upo doon sa loob. Morning po. Lokal yung luklukan tayo kayong kilo. Tatamon dati. Kasunod tayo, mamuna na rin kay. Mamuna na rin Diablo, kasunod tayo. Katukita na. No, yung Diablo. Balo, kaya yung mamuna kayo eh. Number 2 ko po. Number 2. Number 2 tama eh. Ay ka muna sis. Ayan. Gubulag ako eh. Ano pangalan mo? Risa po. Risa. Hello po. Good morning, mga magagandang sis. Ay ka muna sa... Ay ka muna sa... Gaya muna kay... Hi, good morning. Mga siseng bro. Thank you. Sino kayo? Awa. Sino na lang. Temperature mo na bro. Hindi, okay na po ako. Okay Ayos na. na. Mereka kapatid force multiplier. Apo. Isang lang ako po, mereka kapatid yung manifestation sa pag-bago masansunod. Bumani po kayo man. Salamat po, Pander. Yung video natin kahapon, naka-upload na sa YouTube. Kaya, hindi ko pa nasi-share kasi, busy pa. Oo. Yan. Sa'yo po, saka, nasa yung tropa mo? Ay, mga tropa yan. Ito na, no? Doon. Oo, ganda na tayo, no? Yung mga tropa mo dito, Oo. hindi lang na yung iba medyo na-delay. Siguro silang bats na. Oo. Minister. Sige yung bats, din na sila magbibigyan ng pero gagawin yung certification nila para makompleto na lahat. Oo nga, oo. Yun lang. Sige po. Salamat po. Maraming salamat. One, two.
tropa natin nandito. Yung mga papasok, magagaling doon, kailangan po magparehistro dito. Yan. Yan po. By chapter po yung pagparehistro po. Tapos yung mga nakapag-parehistro na po, nandito na nakaupo. Yan. Marami po dito, kanya-kanya function, kanya-kanyang chapter. Sinag na natin picture kaya ka na. Ikaw lang balang mamili. Piliin mo na lang. Good morning mo, Founder. Makabidyo tayo mo kanyan. Hi. Morning po sa lahat. Sa ngayon po, nandito po tayo sa Barangay Sulipan upang mabigyan pugay na naman ang ating mga tropa bilang isang tumutulong sa ating bayan. Mike Delta Force, GMDFI, Kapalit Municipal, dito po na lahat po ng Force Multiplier. Sa lahat po na nagawa po natin hirap, nagbunga na po. Kahit hindi pa po pera ang binibigay sa atin, binibigyan po tayo ng pansin at binibigyan ng isang pagkakaan ng ating mga bawat membro sa ating mga. Maraming salamat po sa lahat po na sinusuporte ng Mike Delta Force sa Kapalit Municipal, sa panguna po ng ating Master Founder, ang ating presidente sa ating Pampanga na si Brian Sierra. Siya po ang dahilan kung bakit po tayo lagi nagsusunod. Siya po ang inspiration po natin. Maraming salamat po. Thank you. Handang tumulong na walang kapalit. Message, content message. Magandang umaga po. Dito na lang po tayo sa Tipon-Tipon. Siya po si Founder Patrick ng Sulipan. Ito po. Nandito na naman sa masayang awarding sa magandang umaga. Salamat. Salamat po, Founder. Si SF. Good morning po, ating mga kapatid sa Kabalika. Kami po ay nagagalak. Kami po ngayon ay nasa isang okasyon kung saan ang lahat ng Force Multiplier ay tipon-tipon dito sa bayan po ng Apalit. Nagpapasalamat po rin kami sa aming buting mayor, sa aming guest speaker at sa aming vice Peter Nucom, aming municipalidad. Kami po ay nagagalak. Kami nagtipon-tipon sa awarding na to. Maraming salamat po sa mga dumalo. Magandang umaga po. Salamat. Good morning po, SF Lando. Master. Good morning po, Master. Maka-video yan. Good morning. Good morning po kayo kan. Tutamo po kaning kikatamo awarding po kaning kikatamo kaya betala po rin miyembro na ning Apalit. Tilo po rin kikatamo mamuntukan bawat founder po kaning kikatamo barangay balin na ning Apalit. Ini po metong niya pong big event kay metong Force Multiplier ang kalupami. Ini po metong niya pong karangalan daling metong GMDF, IMDF, balik po metong membro. Masalamat kayo po kung hindi po kikita po Mayor Binti Tangkol, Vice Mayor Peter po po rin kikita mo Consul Balin at po rin kikita mong laga sa barangay captain na kikita mong barangay. Apo. 14 barangay na po rin na pasalamat na po rin ang kapitan. O hindi po, albenyo niya mo po, yung metong kaya. Kaya po kayong babore ka, yung awarding, albenyo na lang mo po. Subscribe na po kang kay Bro Bali, yung kapatatang mo po. Salamat po, Master. Yan. Si Founder na ning kain, Balibago. tayo. Founder Balibago, founder na ning Sampalok. I-broking. Kanin. Broking. Pakilala na ka. Siya po si Municipal President po ng Apalit. Si Broking. Tapos lukluk na. Thank you. Natanggigan niyo yung United mga preso. Itong founder
Amo. Good morning po, founder. Founder kita po. Agbero ka dito bay. Founder ka na, bebel. Hello, kang master. Good morning, founder. Founder Axel. Pwede to. Ini founder. Pwede lang yung unang actual. Mahina lang po. Ipasa ko lang. Yan. Pagdating sa dulo, ipasa ko dun sa dulo yung bilang. Okay, ako po na po lahat tayo. Nakalago po daw. Po tayo. Kuya Richard, ano pa kayo dito? Sinabi ko yung pangalan. Wala mo rin, kasi bayo. Hello po.
mga brosis, kasama po ni Master Founder, sila Tawag po natin sila, sila po yung ano natin, magigising na concert natin sa Apalit. Pinakakilala ko sa unang-una po, concert of Simon, concert, concert na Apalit. Apo. Pating saying lang po, Consel. Ay, magandang araw po mga bro and mga sis, no? Magandang umaga po sa inyo at mag-ingat po tayo dahil nandyan pa yung COVID. Maraming salamat po. God bless sa inyo lahat. Maraming salamat po. Magandang umaga po. Kasama natin ngayon yung mga bagong bayani ng ating bayan na naging katuwang natin sa laban natin sa COVID. Alam mo, itong mga kasama natin ngayon, hindi nila nalintana yung dalang panganib ng COVID. Itinaya nila ang kanilang buhay, kaya narapat lamang na i-appreciate natin yung ginawa nila. Congratulations at mabuhay kayong lahat. Maraming salamat po, sir. Solid po tayo sa kanila. Team Mayor, kinamo. Apo. Thank you. Salamat po. Parating po sila Mayor. Doon pa po yung sa iba, kabila po. Kami po Sa left side po natin. hindi po kami magkasya isang sultan. So, second shoot. With our master founder Brian Esguera for the Mike Delta Force. Thank you so much for Task Force Agda.